nandito na po tayo sa way papasok ng Blue Turtle Cove. So dito yung daan, no? Pasok tayo dito. Good afternoon po. Pwede po magano? Magkano po ang entrance? Opo. 250 po, Mark. Sige po. Pipili na lang po kayo sa mga area nyo kasama. So yun guys, nagbayad tayo dito ng 250 pesos. Napakamura. Punta tayo dito sa ating pwesto.
So ayun po, tapos na tayong mag-camping dito sa Blue Turtle Cove. Dito lang yan sa bayan ng Morong, probinsya ng Bataan. So sana nag-enjoy kayo sa panonood sa aking vlog. So kung gusto niyo pumunta dito sa Blue Turtle Cove, punta lang kayo dito, waste nyo lang yan, nasa waste lang yan. Tapos sa entrance fee 250 pesos. All in na yun, lahat na. Pwede kang mag-tent kung may dala ka. Pwede nyo gamitin yung cottage nila. Tapos ang maganda pa doon, pwede nyo gamitin yung ano nila, kuryente. Wala nang bayad yun, may ano na. Kasama na sa ano, ibig sabihin sa 250 pesos na babayaran nyo. Maganda, ayos. Tapos may CR din sila. May mga gripo para makapagugas ng mga plato, ganun. Meron din silang tinitindang tubig. So mineral lang yun, yung refill lang. Nasa 25 pesos. Sulit na. Tapos may mga isda din na ano, mabibili doon sa mga bangkero. Sa mga isda, nagbebenta sila ng isda na sariwa doon. So hindi ko lang na-timingan kasi paalis na rin ako eh. Meron mga nagbenta, yung mga nakasabay ko doon, nakabili sila. So ayun, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood sa aking first time na motocamp. Napakagandang experience dito sa ano lang yan, dito yan sa Blue Turtle Cove sa bayan ng Morong, Bataan. Hanggang dito na lang din ang aking video. So salamat po sa inyong panonood. Kung umabot ka dito sa part na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Yun lang po at salamat ng marami. God bless po sa inyong lahat. Let's go. Uwi na.